Okay. Then, i-mix natin ng mabuti. Diba? Dumami siya guys. Kasi pag binababad natin siya ng 1 hour sa tubig, tapos pabayaan natin, din natin 1 hour, tsaka natin siya isa lang sa apoy. Tama-tama lang po guys, mamaya ang pagpatay natin. Papatayin ko siya, i-turn off ko siya ng after 15 minutes. Turn off ko na siya. Ganda. Aloha mga kayamyam! Ang tanong, yummy ba? Nga guys, kain muna tayo, mag-dinner, mag-lunch muna tayo kasi kakatapos ng trabaho, tapos ng maglinis. So, maya-maya, kailangan naman magluto. Alhamdulillah dito sa Singapore, one time lang sila kumain kapag Monday to Friday, tuwing dinner lang ang kailangan lutuin. So, yung para sa tanghalian, meron nang naka-prepared yung mga natitirang mga leftover ba? Yun ang pinakain. So, yung init lang. So, for today guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano yung style ng pagluluto ng Pakistani. Okay? Kasi yung amo ko is Pakistani. So, ngayon ituturo kung paano yung style, yung the way ng pagluluto nila ng CHANA DAL. Kasi from sa Middle East, iba rin yung style ng pagluluto namin doon, di ba? So, ngayon, nandito ako sa Singapore at ang aking naging amo is Pakistani. So, yung way ng pagluluto naman nila ng CHANA DAL ang aking ituturo sa inyo guys later on. So, sa ngayon, kain muna tayo ng lunch. So, yan guys, kain tayo yan. Sa totoo lang, kahapon ko to niluto habang wala sila kasi parang dito sila hindi naman nakakapagluto ng pagkain ko guys. Walang dito yung amo kong babae. So, alhamdulillah, wala yung amo kong babae kahapon. So, pinapagluto ako kahapon guys ng aking pananghalian. So, ayan yung tirang rice, itinabi ko para meron ngayong pananghalian. Kasi ang mga kinakain nila dito is cake, tapos yung naan, then roti. And actually guys, ituturo ko rin sa inyo kung paano gumawa ng roti. Ang ginagamit, kung ano yung ginagamit, yung ingredient. Actually, that's a simple na paggawa ng roti. Okay? Lagyan mo lang siya ng, iba naman yung guys. So, isasabihin ko sa inyo. Gagawin din natin yung guys after ng CHANA DAL. So, abangan na lang ninyo yun sa susunod ko na video for tutoring kung paano ang gumawa ng roti. Okay? Hindi roti parata. Pwede rin yung gawin yung roti parata. So, yun nga lang, magkaiba sila. Kasi ito, roti lang siya, na bread lang siya, guys. So, yung roti na yan, pag gumawa kayo ng dough ng roti, so, pwede yung plain lang, kasi, di ba, meron kayong dish ng chicken, yung ayan, pwede nyo yun. So, pwede nyo ng pang-sobra ng dinner, ng lunch. So, pwede rin naman yung lagyan nyo ng patatas, okay? Yun na yung lagyan nyo, habang siya yung dough, tapos lagyan nyo rin ng patatas, or minced meat, yan. Chicken din, pwede nyo lagay, pag hindi siya lutuin. So, yun guys, ang tuturo ko naman sa inyo, sa next video guys, yung about sa roti, yung plain roti lang guys, na talagang kinakain lang nila, na isinasama nila, nilagyan nila ng gulay, yung mga ganyan guys, habang kumakain sila sa dinner. So, ayun din guys, kasanayan ko siya kainin dito, kasi hindi naman lagi sila nagra-rice. So, ayun guys, hindi katulad sa Middle East na mayaman sa rice doon. Okay, so ayun na guys, so, see you later, okay? Ayun na nga mga kayamyam, so mag-start na tayo, kasi kailangan natin isok sa water ng isang oras ang CHANA DAL. So, ito yung CHANA DAL guys, ito sa inyo yung CHANA DAL. Okay, sa CHANA DAL. So, mga gumagamit ito is mga Indian, Pakistan, Arab. So, hindi ko alam kung sino-sino mga gumagamit. Pero ay alam ko, ang mga Muslim is gumagamit ito, lalo na kapag araw ng fasting namin. So, ayan. Ito na guys, uhugasan natin. Naglagay na ako dito. Ayan, ang CHANA DAL. So, uhugasan natin siya. Tapos, ibabad natin guys na 1 hour. 1 hour natin ibabad. So, meron pa akong time para matapos yung aking work. So, ayan, uhugasan natin. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지. Mga spices doon guys is cumin. Okay, maglagay na tayo sa ating mamaya isang ano lang siya. Okay, lagyan na tayo para isang kilos na lang. Yan, pinaka siya. Pag pinakuluan nyo mamaya guys, ang ilalagay natin doon, lalagyan natin siya ng salt. Ano nga ba ang ating ingredient for CHANA DAL? Ito na yung guys. 1 teaspoon turmeric powder, green chili, half teaspoon salt, then 1 teaspoon cumin, and then crushed chili, pero mas mainam ang paprika guys. So 1 teaspoon din siya. So 2 tomato, then garlic, 2 cloves of garlic pag malaki, 2. Pag may maliit, so gawin natin 3 yan. 2 maliit, isang malaki. Then cooking oil, then of course the CHANA DAL. So ayun na guys. See you and welcome to new learning how to cook CHANA DAL style Pakistani guys. So sa Arabic, ang CHANA DAL na ito na aking gagawin is marag CHANA DAL. Ayun na guys, so ayun na nga mga kayamyan dahil nag-check na tayo ng oras. So ito, ayan, 1 hour na siya, ganyan na siya, enjoy na. So
Nagdagan lang natin ng tubig. Nagdagan na lang natin guys. Para hindi natin kailangan mag-flavor. Then, isa lang natin siya. Hintayin natin yan siya maluto guys. Unahin natin gawin ang tomato paste. So, ito kasi, yan. Lalagyan natin ito, itong ating mga ingredient. Yan. Then, buksan natin siya. Yan. Tapos, hinaan natin dito ang apoy pag medyo kumulo na siya. So, ayan. Hiwain natin itong sili. Hiwain natin ito guys. Kasi lalagay ko natin. Siyempre, kailangan ng ating mga kamay laging malinis. Hugas. Huwag tayo hugasan natin ang mga kamay. Ang sarap na aking leeg. So, ito, hiwain natin siya ng maliit lang. Hindi naman natin kailangan yung talagang asin maliit na maliit. Kahit ganyan lang. Huwag natin kasi baka biglang sobrang anghang siya. Kaya ilagay natin siya guys. Ilagay natin ito sa ating kabuuan. Okay. Ilagay natin siya. Yan. Pwede natin yan siya pa pahinaan. Kaya hindi pa siya mapulo. Okay. Always, huwag natin malilimutan na always is low fire para hindi masira ang ating pagkain at para malinam lang siya. Yan. So, balikan natin siya mamaya after 1 hour or half hour. Okay. I-check natin siya later. Kasi, nung nag-check ako guys. Yan. Ilan natin siya. Takpan. Lagyan natin yung paprika. Yan. Lagyan natin ito. Let's start to make tomato paste. I forgot. Ako, isa guys sa aking ginagawang technique or strategy para mas luminam na ang aking iluluto is nag-magic tayo. Lagi naman maglagay ng ketchup kahit saan. Okay, na ako nang iluluto. Kaya chili sauce. Meron tinitang chili sauce. So hindi ko kailangan maglagay ng chili sauce kasi baka bigla naman lalo manghang. Cloves, garlic. Kasi igigisan natin siya. Gawin natin siyang brown, golden brown. Yan, ilalagay ko natin ang ating garlic doon sa pan. Gagawin natin siyang golden brown. Tapos guys, kasi maglalagay ako ng cumin seed. Cumin seed ko, this one. So, kukuha ako ng cumin seed. Okay, cumin seed. Yan, cumin seed. Kuha lang ako ng 1 teaspoon. 1 teaspoon. Then oil, cooking oil. Lagyan natin ito ng cooking oil. Enough na siguro yan. Ito lang ito kasi mag-refill ako ng cooking oil namin. So, ilagay natin ito. Yung ating garlic. Yung ating garlic. Kailangan maging golden brown siya guys. Just always remember, put the low fire para hindi siya mag-burn. Tapos, ilagay natin ang teaspoon na cumin seed. After cumin seed, yan. Ilagay natin ito ngayon ng ating tomato. Kaya maaari natin siyang iiwan guys. Iiwan natin yan, ang ating tomato paste. Takpan natin. Okay, takpan natin yan siya. Tapos i-check naman natin to kung okay na ba yung ating CHANADAL. Kailangan maging malambot siya guys, hindi po nadudurog na siya. Oo, matigas pa rin siya. Ngayon, dahil munti na yung water niya, kailangan natin add water. Hanggang sa malambot siya guys. Sa Arab country, this is a marag. Okay. Pakistani, hindi ko alam yung tawag dito. Kasi, basta tinuro lang ito ng amo ko, pero hindi niya alam na ito ay marag sa Arabic. At yan ay aking ginagawa. Kaya hindi ko alam kung paano lutuin. Yun nga lang kasi meron siyang style. Sa Middle East, is meron din iba rin yung style ng pagluluto natin. So, dito iba rin. So, sundin natin kung yung style na gusto. Okay? So, yan. Habang nakasama siya at iniluluto natin sa apoy, mga kayamyam, gawin natin ang mga iba pa natin gagawin upang matapos ng ating trabaho. Sorry, it's DJ. Ayan guys, ngayon i-check na natin to kung pwede natin ilagay yung ating tomato sauce.
Yan, maalim natin base ngayon. Ilagay ang ating tomato sauce. Kasi, ano na siya, malambot na siya, ito na siya. Ayan, ang ating tomato sauce. Tomato paste. Ilagay na natin siya. Yan. Sayang. Okay. Then, i-mix natin ng mabuti. Diba? Dumami siya, guys. Kasi pag binababad natin siya ng 1 hour sa tubig, tapos mabayaan natin, din natin 1 hour, tsaka natin siya isa lang sa apoy. Tama-tama lang to, guys, mamaya ang pagpatay natin. Papatayin ko siya, turn off ko siya ng after 15 minutes. Turn off ko na siya. Then done. Ayan ang kanyang itsura, guys. Ayan na ang ating marag dal. Ayan ang ating dal. Okay? Ang ating marag sa Arabic. Pero hindi ko alam kung anong tawag dito sa Pakistan. Kasi tinuro lang sa akin ni Amo, pero hindi niya alam. Alam ko nga yung pangalan niyan. So, ayan yung marag sa Arabic. Pero ito ay Pakistani style kung paano lutuin. So, ayan na ang ating CHANA DAL. CHANA DAL food, guys. Ayan. Yan. Ayan ang ating CHANA DAL food. Yan. So, ayan. Kumukulot na siya. So, ayan siya, guys. Yan ang ating CHANA DAL food. Ang ating simpleng dish. This time, today, later, dinner nila. So, ayan na, guys. So, see you next my video. Then, if you want this video, please like, subscribe my channel, and of course, para like and updated sa aking mga video na ilalabas, please click the notification button, then put all. So, and then, guys, if you want, share it. And then you can comment below on my YouTube on this video. So, bye-bye, guys. Maraming salamat.